Ating mga sangkap. Oh, yeah. Una sangkap ay isang kilong balat ng baboy. Oh, yeah. At ilahating kutsarang paminta, isang kutsarang asin, at kalahating puso ng bawang. Oh, yeah. Bago ang lahat, kailangan linisin ang balat ng baboy. Yeah. At pagkatapos linisin, ilagay sa kaserola, lagyan ng tubig. Paghalo-haluin lahat ng sangkap, masarap yan. Ilagay ang paminta, ibudbud. Oh, yeah. At pagkatapos, ilagay ang asin. Oh, yeah. Haluin ng konti. Oh, yeah. Takpan. At pakuluan ng kalahating oras. See you later, baboy. Oh, yeah. Tapos ko na siyang pakuluan. Ngayon naman ay patitiktikan. Tatanggalin ang mga tubig. At pagkatapos ay hihiwain ng pakudrado. Yeah. Mga bata, ito ay gawain lamang para sa mga matatanda. Oh, yeah. Pagkayang hiwain, ay kumuha ng kalahating kutsarang asin at ibudbud. Oh, yeah. Ganun din, kumuha ng kalahating kutsara ng paminta at ibudbud. Oh, yeah. Ngayon, haluin mabuti. Oh, yeah. Yeah. Lamasin mabuti at haluin hanggang maging pantay ang asin at paminta. Oh, yeah. Haluin. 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 Yeah. Ooh la la. At pagkatapos ay isalansang mabuti sa isang baking tray. Ooh la la. Ayan. Pwede rin siyang patuyuin sa araw, pero kung gusto nyong mabilisan, ilagay sa oven sa pinakamahina. Oh yeah. Kung patutuyuin nyo sa araw, ay aabutin ng mga 2 araw. Kung sa oven, ay 3 oras lamang. Oh yeah. Kaya ang gagamitin natin ay oven. Ipasok dahan-dahan sa oven. Oh yeah. At bantayan hanggang sa siya ay matuyo na parang balat ng lechon. Oh yeah. Tuyo na siya.
Oh, shit. Yan na ang tuyong chicharon. Ngayon ay piprituhin na natin. Oh, yeah. Una sa lahat, painitin ang mantika. Yung mainit bago italbog ang chicharon. Oh, yeah. Panoorin niyo mabuti. Ito ang magic chicharon ala Kapitan. Oh, yeah. Ayan. Ayan. Halu-haluin nyo at unti-unti nang lumalaki. Oh, yeah. Ito na po ang finished product. Ang chicharong baboy ala Kapitan. For more video and recipe, please subscribe and watch at Kate Can Bake channel. Bye-bye.